Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Dominguez, Fabian, nabalitaan nyo naman yung sunod-sunod na balitang may nawawala nitong mga nakaraang linggo, hindi ba? Yes, sir. Ngayon, may kinalaman doon ang misyon natin. Pero totally wala tayong lead kung sino mismo ang gumagawa ng krimen. Kaya nga kailangan natin kumalap ng impormasyon doon sa lugar. Kapag kasi natatagpuan yung mga nawawala patay na sila. Ang common lead lang natin ay pare-pareho silang wakwak ang tiyan at magkakalapit lang ang pinagtatapunan sa kanila. Diyan sa may bundok, sa Banahaw. Ano plano natin, sir? I-deploy ko kayo doon at sasama rin ako. Pinaghihinalaan kasing terorista o rebelde ang mga gumawa nito na nagbebenta ng mga lamang loob ng tao. Di ko alam. Pero mamarcha tayo papunta doon mamaya ring madaling araw. Mamaya agad, sir. Kaya maghanda na kayo. Sabihan nyo na ang mga bata ninyo. Ngayon na. Sir, yes, sir. Dinadaga ako, pare. May kakaiba akong kutob sa misyon natin ngayon. Teka, ngayon ko lang narinig yan Ba't ka naman kakabahan? Ewan ko. Basta, liblib kasi. Ano naman ngayon kung ganun? Alam mo namang lumaki ako sa lola't lolo ko diba? May mga kwento kasi dyan noon tungkol sa mga ganyang liblib. Na ano? Na merong baka pagtawanan mo lang ako Hindi. Para kang tanga, sabihin mo na nga. Kung wakwak ang tiyan, iniisip ko, baka aswang kumana dyan. Tingin mo. Putik! Napabago tuloy ako sa'yo Sabi na Putya naman kasi, pre. Sinong di matatawa? Di ko nakakalang naniniwala ka dyan. Ano ba pinagsasabi mong aswang, pare? Hindi na tayo bata para mag-isip ng ganyan. Tsaka, ilang beses na rin tayong may nakaengkwentro sa mga gubat. Kundi rebelde. Wala naman tayong ibang nakikita. Ang tapang-tapang mo pa nga pag nakakaharap sila. Tas ngayon, naduduwag ka dahil iniisip mong aswang ang gumawa nun? Hindi ko gusto yung tono mo, pre. Masyado kang nangiinsulto. Baka gusto mong... O ano, umayos ka nga. Baka kulang ka lang sa pahinga. Itulog mo na lang yan. Aswang ang putya. Kung totoo man yan, madali lang naman natin silang rarat-ratin. Hindi ganyan kadali yun, pare. Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Tsaka wag mo kong bantaan Kung di lang tayo naka-uniform, baka pinagbigyan kita. Di rin mo. Sige. Mayabang ka Kaya nakakatamad magsabi sa'yo Kung ayaw mo maniwala, di wag. Hindi yung iinsultuhin mo pa akong kabaro mo. Masyado ka lang madamdamin. Kung anong kinalamig ng gabi, siya naman ang kinainit ng ulo mo. Nako, mauna na nga akong humiga. Palamig ka na lang muna. Baka mahawa pa ako sa kahibangan mo. Yabang talaga ng lintik. Kakainin mo rin yung sinabi mo pag nakakita ka na ng totoong aswang. Sa lugar na may wakwak ang tiyan, may aswang. Sa lugar na may aswang, may mambabarang. Hanggat may barang, may aswang. Hanggat hindi napupuno ng sugat ang katawan ng aswang na kontrolado ang isipan, mag-ingat sa barang ng kadiliman. Ito ang mga katagang palaging binabanggit noon ng lola ko bago siya matulog. Mga katagang hanggang sa tumanda ako ay hindi ko pa rin lubusang naiintindihan.
hanggang sa maranasan ko ang kakaibang pangyayaring ito sa buhay ko na siyang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ako nga pala si Jerome, isang sundalong lumaking may takot sa aswang dahil sa lola kong siyang nagpalaki sa akin. Totoo sila. Ewan lang kung bakit may mga tao kagaya ni Edward pagdating sa ganitong bagay. Ganun pa man hindi ko naman piniling takasan ang misyon at bumangon pa rin ng madaling araw kinabukasan. Umaga na. Bangon na kayo. Darating na yun si Colonel. Ayan na nga. Bilisan ninyo. Tumayo na kayo, bilis. Dominguez, Fabian, are your group ready? Sir, yes, sir. Nag-aayos lang ng higaan at mga gamit, sir. Okay, good. I need you in the field at exactly 3 minutes. Understood? Sir, yes, sir. Oh, narinig niyo yun ha. Bilisan niyo. O ikaw ba pare? Kinakabahan ka pa rin ba sa halimaw? Tumigil ka. Kaya aga-aga nangaasar ka na naman. Babla kaya nakitain. Sige. Ito naman oh, tampururot pa rin. Sus! Tara na. 1 minuto na lang. Luminya na tayo. Maray! Ikas? Hiya! I will reiterate the mission. Kailangan natin malaman ang pinagmulan at pagkawala ng mga kababayan natin nitong mga nakarang linggo. Sa Banahaw tayo pupunta. Expect the worst. Dahil malamang sa malamang, masahol pa sa hayop ang ating kaharapin. Mind your surroundings. Have presence of mind. Be attentive. Understood? Sir, yes, sir. Asahan ko ang kooperasyon ninyo sa misyong ito. Don't engage unless given command. Dominguez, Fabian, I need your help sa paghandle ng grupo ninyo. Makakaasa ba ako? Yes, sir. Hindi namin kayo bibiguin. Same here, sir. Sisiw sabi niyan. That's good. Okay, let's go. Rap sa kanan. Ha! Buong araw kaming naglakbay noon, kasama na ang mga pagitang pahinga pero maggagabi na rin nung natuntun namin ang mas masukal na bahagi ng bundok Banahaw. Kabado na ako. Bukod sa malinsangan ng hangin, mabigat din yon na tila ba hindi galing sa pagod. Kaya napansin ako ni Edward. O pre, mukhang kanina ka pa palingon-lingon sa paligid ha. Para kang nababalisa. Ayos ka lang ba? Ano ka ba? Siyempre. Kailangang alis tayo, no? Nako. O baka naman nagsabihin mo na duduwag ka na naman dyan sa kabaliwan mo. Tungkol dun sa mga aswang na yan. Huwag mo na nga akong kausapin kung mangiinsulto ka lang din. Biro lang pre. Ito naman oh. Parang hindi ka na nasanay sa akin. Pero seryoso, bakit ka nga babalisa? Basta't hindi ka matatawa, ha? Oo, seryoso. Kinakabahan ako. Hindi mo ba ramdam yung maalinsangan at mabigat na hangin nakakasakal? Pagkaramdam ko, may panganib na naghihintay sa atin. Natural lang yun. Ano ka ba? Ilang beses tayong nalagay sa ganito. May panganib talaga naghihintay dahil mga sundalo tayo. Sa oras na sinuot na natin ang mga uniforming ito, kalahati ng katawan natin nakalibing na sa lupa. Pero hindi naman kasi yun ang tinutukoy ko eh. Hindi naman ako kakabahan sa mga makakalaban nating rebelde o terorista kung meron man. Kilala mo ko. Kayang-kaya ko yung mga yan. Oo na. Alam kong ikaw ang pinakamahusay sa batch natin. Kaya nga, nagtataka ako kung bakit ka kinakabahan ng ganyan eh. Ano ba kasi yung tinutukoy mo? Yung aswang? Ha? Ay, yung aswang? Sabi na nga ba eh. Ganyan ang magiging itsura mo eh. Pangit mo magpigil ng tawa, pre.
Hindi Pasensya na. Hindi ko mapigil eh. Nakakatawa lang kasi na ang tapang-tapang mo pagka may kalabang mga hawak na baril. Tapos, isa nila lang na hindi natin alam kung totoo nga ba o katang-isip lang eh. Kabado ka na. Hindi mo kasi alam eh. Sa tingin mo ba, kagaya lang sila ng mga napapanood mo sa telebisyon? Na pangit ang itsura at kumakain lang ng tao? Hindi, Edward! Sabi ng lolo't lola ko, kaya nilang magkaroon ng kapangyarihang itim. Kaya hindi tatagustong mga bala natin sa kanila. Tsaka gaya nating mga sundalo, may ranggo rin daw ang mga aswang. Tapos agresibo sila at mabibilis. Kaya baka bago pa tayo bumaril, nalapan na tayo. Ewan ko sa'yo. Ngayon lang kita nakitang ganyan eh. Baka ikaw mismo matawa sa itsura mo habang sinasabi mo yan. Diyan ka na nga. Bago mo pa ako masuntok. Soldiers, attention. Unidentified presence at 3 o'clock. Bibigwasan ko na talaga sana si Edward nang lahat kami ay biglang natigilan. Sa gilid niya ay naroon ang hindi maitsurahang silweta habang malansa ang amoy ng paligid. Ano yan? Pre, ba't ganyan ang itsura? Parang nakatapang tao. Hindi ko mamukhaan, pre. Pero may kapapakon na hindi tao yan. Ha? Sobrang baho naman yan. Para maging tao. Tsaka bakit umahangin? Teka, walang lalapit. Walang magpapaputok, ha? Psst. Sino ka? Wala nang sumasagot, Colonel. Lapitan na kaya natin. Wait, on my command. Gubat ito, Fabian. Hindi natin alam ang kinakaharap natin. Huwag tayong padalos-dalos. Sorry, sir. I understood. Yan, apurado ka kasi. Mukha namang mag-isa lang yan, ah. Ang dami-dami natin, oh. I repeat, may tao ba dyan? Hindi po yata tao yan, Colonel. Okay, soldiers. Let's engage slow. In tactical movement. But don't shoot unless atakihin tayo. Go, go, go! Habang dahan-dahang lumalapit, unti-unti ring mas sumasangsang ang amoy pero hindi naman nagbabago ng pwesto ang silweta. Napakabaho, ah. At saka, ang sakit sa tiyan. Ano kaya yan? Ha? Teka, ano yung huni na yun? Sa kanya ba yun galing? Mukha nga, Dominguez. Ready to fight, ha? Stay alert. Mabangis na hayop yata yan. Kakaiba ang bataw. Nagilisip nga, sir. Hindi kaya? Aswang nga yan, Jerome. Hindi ko alam. Hanggang kwento lang naman ang narinig ko. Wala pa akong actual na nakita. Pero baka nga, pre. Ang seryoso mo talaga, pre, ha? Akala mo naman na naniniwala ako sa'yo. Pustahan. Musang lang yan. Ang laki namang musang niyan kung ganon. Baliw ka ba? O ikaw ang baliw. Attention, Dominguez, Fabian. Kayo itong inaasahan ko. Kayo pa itong nauuna sa kalokohan. Sorry, sir. Ano yan? Nawala bigla yung nilalang, Colonel. Ano nangyari? Hindi ko rin nakita. Pero oo nga. Nawala rin yung amoy kanina. Saan kaya nagpunta? Be alert kayong lahat. Nandyan lang yun. Hindi yan lalayo. Tingnan nyo mga paligid ninyo. Baka mamaya, sunggaban na kayo. Sobrang bilis niya. May hayop bang ganun kabilis kumilos? Ano ba kaya yon? Balisa ang lahat sa hindi maintindihang pangyayari.
nang biglang marinig ang mahinang tangis ng isang ginang. Saklolo! Tulungan niyo ako! Mang Damian, Aling Sean, nasa na kayo? Mga kabaryo, tulungan niyo ako! Ano yun? May humihingi ng tulong doon sa may unahan. Tara, tulungan natin. Teka Dominguez. Huwag kang basta sumugod. Dahan-dahan lang tayong pumasok. Baka mapigla rin yung babae. Colonel, kung babagalan natin, baka naman abutan natin siya na bangkay na ang babae niyan. Sir, paano kung isa rin siya sa mga nawawala? Sige, pero maging alerto pa rin kayo. Pangunahan niyo, Fabian. Dominguez. Susunod na lang ang grupo. O kaya, balitaan niyo kami kung anong meron doon. Naabutan namin ni Edward ang isang may katandaang babae na nakaupo sa lupa, malapit sa puno ng balete at humaharap sa isang malaking musang. Nakakadagdag kaba pa ang kinauupuan niyang pawang nabahiran ng maraming dugo, kaya agad kaming humarang sa musang. Hoy, musang! Layuan mo babae ko, hayop ka! Ale, ano pong nangyari? Ayos lang po ba kayo? Ba't ang daming dugo dito? Hinahabol kasi ako niyang musang na yan. Tapos, napatid ako dito sa may ugat ng puno. Ayun, nadurog yung mga duhat kong bitbit. Ang ibig niyo pong sabihin sa mga katas ng duhat galing ang kulay dugong lupa na to? Ganun na nga, Utoy. Sir, mga sundalo pala kayo. Salamat sa inyo, ha? Ay nako, wala ho yun. Ale, nangyaya talagang musang yan Kanina pa. Sabi ko sa'yo pare, musang lang yun Bakit? Inatake rin ba kayo noon? Hindi po. Namalikmata lang po siguro yung kabaro ko kaya nasabi niyang musang yun. Pero ang totoo niyan, hindi namin alam kung ano yung nilalang na yun. Kung sa bagay, mas mabilis at mas malaki yung nakita natin kanina, di ba? Tsaka, teka, ganito yung amoy kanina. Pare, hindi ba? Napakabaho talaga. Diyos ko, Ganitong amoy baka mo. Baka naman yung mga naglalaglagang bulok na duhat ang naaamoy nyo. Masakit talaga yun sa tiyan. Wala namang hayop na ganyan ang amoy dito Ganun po ba? Pero wala namang puno ng duhat dun sa tinigilan namin kanina. Pero baka napadpad lang ng hangin. Ang tanong may mas mabangis na hayop pa po ba kaysa sa musang dito? Mukha kasing delikado talaga sa tao yung nakaharap namin kanina. Teka, paano nyo naman nasabing matagal na ako rito? narinig po namin may baryo kayo. Tapos nakapambahay pa kayo. Tsak na lokal kayo rito. Sundalo nga talaga kayo. Kagagaling kumilates. Pero sa pagkakaalam ko wala naman ang mas mabagis pa na kawangis ng musang. Kung meron man, bayawak o ahas na kaya lang. Hindi naman ganun yung sinasabi nyo. Aswang po. May aswang po ba rito? Pre, umigil ka nga. Aswang? Aswang baka mo. Bakit naman sumagi sa isip mo yan? Walang aswang dito, no? Tsaka kung meron man, hindi ba't matagal na silang hindi kumakain ng tao? Medyo yun po kasi ang kutob ko. Pero, paano niyo po nasabing hindi sila kumakain ng tao? May alam po ba kayo tungkol sa aswang? Pare, inatakot mo lang yung ali. Sir, parang pinaghihinalaan niyo yata ako. Matagal na panahon na yung kwentong yan. At saka nasa moderno na tayo. Wala nang aswang panigurado, kaya maaaring musang talaga yung nakita nyo. Mukhang ganun nga po. Mas pare, itigil mo na nga yung kaibangan mo, ha? Pasensya na po kayo, Ale. Teka, nakakatanda naman yatang matawag na Ali.
tawagin niyo na lang akong Ate Alma. Kayo ba? Jerome po. Ako naman po si Edward. Maiba ako, Ate Alma. Ba't pala nag-iisa kayo dito sa kakahuyan? Nako, sanay na ako dito, lalo na't malapit naman ang baryo namin. Kayo nga ang dapat kong tanungin, bakit kayo napadpad dito? May mission po kami na... Uy, pre, bawal yan. Ate Alma, ibig sabihin ni Edward, sinusurvey lang po namin ang lugar. Ganun ba? Di, marami pala kayo ano? Paano niyo naman po nasabi? Mahirap naman kung dadalawa lang kayo dito sa gubat ng Banahaw. Kahit na may baril kayo, hindi yan uubra sa dami ng musang at bayawak dito. Ako ngang matagal na dito, takot pa rin eh. Opo. Pasunod na rin po yung mga kasamahan namin. Kung ganon, ba't hindi muna kayo tumuloy sa baryo? Magpahinga kayo doon. Pasasalamat na rin sa pagligtas nyo sa akin. Ay, hindi na po kailangan, Ate Alma. Hindi, Ate Alma. Kung ayos lang po sa inyo, tsaka kung kakasya po kami, maganda rin nga yung makapagpahinga muna saglit. Buong araw din kasi kaming naglakbay. Wala namang problema. Kahit ilan pa kayo. Teka, hindi naman dapat tayo ang magdidesisyon, pre. Hintayin na lang natin si Colonel. Parating na rin ang mga yon. Hintayin lang muna natin sila dito. Ayos lang po ba sa inyo yan, Ate Alma? Abay, oo naman. Eto duhat. Baka nagugutom na rin kayo. Kuha kayo. Ayos! Salamat po, Ate Alma. May kakaiba sa titig ni Ate Palma. Pakiwari ko'y may pinapahiwatig siya at bumilis rin ang pintig ng puso ko dahil sa presensya niya. Si Edward naman sarap na sarap sa duhat samantalang pinangangambahan ko ngayon. Sabi kasi ni Lola paborito yon ng mga aswang at mambabarang kaya medyo iwas din talaga ako noon pero pinilit pa rin makisama. Maya-maya pa rinig na ang kaluskos ng ilang dahon kasabay ng pagmarcha ng grupo namin. Mukhang nariyan na yata yung mga kasama nyo, Sir Jerome, Sir Edward. Sila na nga po yan. Tara po't salubungin natin. Colonel! Colonel! May good news. Ano yan? Teka muna. Ano nangyari dun sa babae? Anong inabutan niya? Musang lang, Colonel. Aatakihin sana yung si Ate Alma pero tinaboy na naman namin. Colonel. Mukha rin nga yung nakita natin kanina eh. Good job sa inyong dalawa. Ayos lang ba yung babae? Colonel, ako po si Alma. Ayos lang po ako. Mabuti nga po dumating tong 2 tauhan nyo eh. Dahil kung hindi, baka nalapa na ako. Ito namang kulay dugo sa salwal ko galing lang sa nalapirot na duhat. Mabuti naman po kung ganon, Aling Alma. Ako po pala si Eric. Huwag mo nalagyan ng aling. Medyo nakakatanda eh. Mukha namang magkasing edad lang tayo, Colonel. Sige po. Pasensya na. Ako rin kahit Eric na lang ang tawag niyo sa akin. Teka, Fabian? Ano pala yung sinasabi mong good news? Si Ate Alba po kasi, Colonel. Inaalok tayong magpahinga muna saglit sa baryo nila. Malapit lang dito. Kaya nga po, iniintay namin kayo. Kasi hindi naman kami pwedeng magdesisyon ni Dominguez. Nang kami-kami lang. Siya nga pala, Eric. Baka gusto niyong dumito muna sa lugar ko. Utang ko rin kasi sa 2 to ang buhay ko. Ayos lang naman yun sa akin. Dahil medyo dumidilim na rin at hindi pa kami nakakapagpatayo ng kampo. Kaso, magkakasya ba kaming lahat doon, Alma? Ay, oo naman. May malaking kubo naman doon. At kakausapin ko na lang din si Namang Damian at Aling Sean para patuloyin kayo. Sila kasi yung namamahala sa lugar namin. Kung gano'n tara na mga kasama. Stay in line. Fabian, Dominguez, move!
Sundan natin si Alma. Sir, Ilang minuto pa kami naglakbay bago tuluyang lumiwanag ang buwan at sa wakas, nakarating na kami sa baryo ni na Ate Alma. Andito na tayo, Eric, Jerome, Edward. Andyan lang yung malaking kubo ko. Teka't pupuntahan ko muna si Namang Damian. Andyan muna kayo, ha? Maraming salamat sa iyo, Alma. Medyo malaki naman ang kubo. Sa tingin ko, kasya na tayo dito. Ngayong gabi lang naman. Uy, ba't ngayong gabi lang, sir? Hindi ba pagkakataon na natin itong magkaroon ng matutuluyan habang nag-iimbestiga? Bakit hindi na lang muna tayo dito tumigil? Tsaka, nakita ko, medyo malagkit yung tingin nyo kay Ate Alma eh. Malay nyo, wala ring asawa yun, Kernel. Tigilan mo nga ako, Pabian. Hilig mo talagang mang-asar. Gusto ko rin namang magtigil pero kakahiya rin. Tsaka hindi rin natin sila kilala. Tingnan ninyo yung mga nakamasid sa atin doon sa ibang bahay. Nakangiti nga, pero parang may ibig sabihin. Nako, puro kahibangan kasi nasa utak mo. Nakita mo namang mabait sa atin si Ate Alma eh. Tapos pinaghihinalaan mo pa. Sus, nagsundalo ka pa. Kung ganyan ang bilis-bilis mo magtiwala sa hindi natin kilala. Hindi ka ba nagtataka? Bakit yung baryo lang nila ang malapit kung saan nawawala ang mga kababayan natin? Paano kung sila yung mga rebelde o terorista? Mag-imbestiga ka rin. Hindi yung puro kaginawa ng iniisip mo. Palibhasa, nadadala ka agad sa simpleng duhat lamang. Anong sabi mo? Matik namang alam ko yan. Ang sa akin lang, mas maayos na may matitiran tayong ganto para mag-imbestiga. Ba't naman parang namemersonal ka na? Sus, Tingin nyo na yan. Lagi na lang kayong nag-aaway. Parehas naman kayong may point eh. Ganito na lang. Kilatisin natin sila ngayong gabi. Hindi nyo naman sinabi yung totoong bisyo natin, di ba? sorry sir. But, yes sir. Sinabi ko lang na magsusurvey tayo ng lugar. Good. So let's rest here tonight. Pero doble ingat pa rin. Maaring ang mabait si Alma pero ang iba hindi. Maigi na yung nakasisiguro tayo. Basta't respetuhin nyo pa rin ang kahit sino. Tingnan na lang natin kung magtatagal tayo dito o hindi. Oh, siya. Line up. Paparating na yata si Alma. Yes, sir. I'm sorry, sir. Pinagpawisan ako habang papalapit si Ate Alma kasama ang dalawa pang mabigat na presensya. Parang lumiliit ang paligid na noon ko lang nadama buhat ng malagay sa serbisyo. Pero pinilit ko pa rin humarap sa kanila. Mang Damian, Aling Sean. Sila po yung sinasabi kong baka pwede muna nating patuloyin sa kubo. Si Jerome at Edward po yung nagligtas sa akin kanina. Eric, Jerome, Edward. Si Mang Damian at Aling Sean nga pala. Oh, sila po pala yung hinihingan nyo ng tulong kanina, Ate Alma. Oo, Sir Edward. Sila agad kasi yung unang pumasok sa isip ko eh. Itong si Alma kasi, parang bunsong kapatid na namin, kaya kami agad ng asawa ko ang hinahanap. Siya nga pala, salamat sa pagligtas sa kanya. Ha? Wala po yun. Salamat na rin po sa pagpapatuloy. Oo, ba't nauutal ka? Kinakabahan ka ba? Yung itsura pa ay parang may nakita ang multo. Ayos ka lang ba, sir? Ayos lang po. Medyo pagod lang po ako. Kay Colonel na lang po kayo makipag-usap. Hindi ko kinaya ang presensya ni Mang Damian na parang kinakain ako ng buhay. May kakaiba talaga kaya pinili ko na lang ang tumalikod at umiwas. Habang umabante naman si Colonel Eric.
Ako po pala ang in-charge ng grupo. Colonel Eric po. Salamat po ulit sa pagtanggap sa amin dito. Tawagin niyo na lamang po akong Eric. Hindi. Kernel na lang ang itatawag namin sa'yo. Tsaka, walang anuman iyon. Pambawi na lang din namin yan. Ika nga ni Alba. Pero pagpasensyahan nyo na kung kubo lamang itong bahay namin. Ayos na ho ito, Mang Damian. Kasya naman kami rito eh. At saka, baka ngayong gabi lang naman kami magtigil dito. Ganun ba? Pero kung hindi mo mamasamain, ano ba talagang pakay nyo rito? Magsusurvey lang po kami sa paligid ng Banahaw, Mang Damian. Wala kasi kami masyadong data na hawak tungkol dito. Ang totoo niyan, ngayon ko lang nalaman na may baryo pala sa masukal na gubat na ito. Matagal-tagal na rin kami rito. Kaya nakapagpatayo ng mga ganihang kubo. Mabuti nga at may poste na malapit din sa may kabilang dulo kaya medyo maginhawa na rin ang buhay namin. Pero bihira ngang may dumaraan dito. Parang panglima pa lamang kayo na nakatungtong dito. Nilalaan kasi talaga namin yan sa mga naliligaw o bumibisita. Saka sa mga pinag-uusapan naming namamahala dito. Kung matagal na po kayo rito siguro naman may alam po kayo sa kasaysayan nito. O sa mga nangyayari sa paligid nyo, ano? Oo naman. Itong asawa ko, marami yang nababalitaan. Pwede siyang makatulong sa survey na ginagawa ninyo. Oo, Colonel. Magtanong lang kayo kung gusto nyo. Sige po, pero huwag nyo na munang pakaisipin yon. Ang mabuti pa magpahinga na lang po muna tayo. Salamat po ulit sa pagpapatuloy sa amin. Sige, Colonel. Mauuna na rin muna kami basta't tumawag na lamang po kayo kung may kailangan kayo. Malaya kayo dyan. Hanggang kailan nyo man gusto. Wala rin namang gagalaw sa inyo dahil mga armado kayo. Salamat din uli sa inyo. Sasabay na rin ako sa kanila. Salamat ulit Jerome, Edward, Eric. Sige, Ate Alma. Hanggang huli, hindi ako nakaimik at parang nanikip na lang ang dibdib. Hindi ako mapakali samantalang mukha namang ayos lang sina Edward at Colonel Eric, kaya napansin nila ang pagkabalisa ko. Ayos ka lang ba, pre? Bakit parang namumutla ka dyan? What's the matter, Dominguez? Ngayon ko lang nakitang nagkakaganyan ka. Parang kahapon ka pa kinakabahan sa misyong ito. May nalalaman ka ba? Wala to, Colonel. Pagod lang to. Okay. Make sure to rest. Kailangan ko ang presence of mind mo. Ninyong lahat. Hindi ka na dapat kinakabahan pa. One thing na kung bakit nararamdaman mo pa yan. Kilala naman kitang matapang at magaling na sundalo. Yan din ang sinasabi ko sa kanya, Colonel Pero may iniisip kasi siya tungkol sa kwentong aswang ng lola niya. Baka ang tingin niya ka na Ate Alma, aswang din. That's bullshit! Dominguez, alisin mo yan sa utak mo. Focus on the mission. Tsaka, desidido na ako. Magtitigil tayo rito ng ilang araw. Mababait naman sila Mang Damian tapos matutulungan pa tayo ni Aling Sean. Umayos ka nga, Dominguez. Sir, yes, sir. I'm sorry, sir. Umintig ang tenga ko noon pero hindi ko na nagawang sumagot pa. Bahala na sila kung hindi sila maniniwala. Basta't kilala ko ang kutob ko. Kaya kahit na humiga na kami sa kawayang papag, bumangon rin ako agad dahil hindi talaga ako mapakali. Hindi ko nang napansin na gising pa pala si Edward. Pre! Uy, pre! Saan ka pupunta? Wala ka ng pakialam doon. Matulog ka na. Ito naman Dahil ba yan sa sinabi ko kanina kay Kernel? Totoo naman Ay anong magagawa ko? Kailangan kong ipaalam para matauhan ka. Anong matatauhan?
Ikaw lang naman ang nag-iisip na nahihibang ako. Porket hindi ka naniniwala sa aswang? Diyos ko naman. Bakit yan kasi ang inaatupag mo? Nakalimutan mo na ba yung misyon natin? Siyempre hindi. Tsaka, may kinalaman ang hinala ko doon. Kaya kung ayaw mo maniwala, huwag mo na lang akong insultuhin at pumikit ka na. Kaya kong sarili ko. Eh, saan ka ba kasi pupunta? Gabing-gabi na, ho. Ano bang pakialam mo? Kapag sinabi kong mag-iimbestiga ako, may gagawin ka ba? O sige, sasama ako. Para mapatunayan ko sa'yo na nahihibang ka na nga talaga. Ako pang hinahamon mo, ha? Sige, kapag napatunayan kong aswang yang mga yan, ipapala pa talaga kita. Naglibot kami ni Edward habang tahimik na ang paligid hanggang mapadpad sa maliit na bahay na nakapalibot sa punong mangga. May mga bulong na nanggagaling doon kaya nagdahan-dahan kami ni Edward. Narinig mo ba yon? Pre, parang may nag-uusap pa sa bahay na yon. Tara, puntahan natin. Teka. Baka ikapahamak pa natin yan. Ba't naman tayo lalapit? Wala namang masama kung makikinig lang. Impormasyon naman talagang pakay natin dito eh. Tsaka, hindi mo ba napapansin parang pamilyar yung isa sa mga boses? Saglit. Oo nga. Parang si Mang Damian, pare. Uy, hinaan mo yung boses mo. Pero, yan din nga ang nasa isip ko eh. Ang nakapagtataka lang, mukha namang hindi dito nanggaling si Ate Alma kanina. Kaya bakit nandito siya? Lapit na lang tayo. Oo, tumahimik ka lang ha. Huwag na huwag kang gagawa ng kahit anong ingay. Kung aswang ang mga yan, dinig nila kapag malalim ang hinga mo. At ramdam nila ang pagbilis ang tibok ng puso. Andiyan ka na naman sa mga paniniwala mo eh. O sige, sasakyan ko muna yan ngayon. Impormasyon lang daw ang kailangan nila at wala silang sinabing misyon na may magaganap na gera o anuman. Pero, hanggang kailan daw sila magtitigil dito? Wala silang sinabi, Lola Ine. Pero sa tingin ko, matagal-tagal silang maglilibot sa Banahaw. Naamoy ko ring may tinatago sila at may gusto pang malaman. Kung ganun anong magiging plano natin sa mga taong yan? Kaya nga po sinadya ko kayo kahit 10 oras na. Kasi hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko talaga alam kung paanong makakasalamuha ang makagaya natin ang mga taong katulad nila. Isa lang ang paraan dyan, Damian. Kilalanin muna natin at magpanggap tayo bilang ordinaryong mga tao. Kapag nakuha na natin ang loob nila, doon na tayo magtatapat. Tandaan mo, may misyon din tayong pinanghahawakan sa mga taong napadpad dito. Alam ko naman, Lola. Kaya lang, mga sundalo kasi sila. At kapag sinabi nating aswang tayo, sigurado nga atakihan tayo agad ng mga yan. Nanlaki ang mga mata namin ni Edward pero pinigilan ko siyang magingay at patuloy kaming nakinig. Hindi mo naman sigurado kung talagang naniniwala sila sa aswang. Baka nga tawanan lang tayo ng mga yon. May isa sa kanila, yung Jerome. Kailangan nating mag-ingat sa kanya. Naaamoy ko sa kanya ang dugo ng manggagamot. Mukhang alam niya ang tungkol sa atin. Kaya hindi malabong mapaniwala niya ang kanyang mga kasamahan. Hindi pa rin naman tayo tatabla ng bala, Damian. May kapangyarihan tayong salagin yun. Lalo ka na't ikaw ang dato ng baryo at ako na may tagapayo mo lamang.
Pero Lola, marami sa kabaryo natin mga karaniwang aswang lama. At nasa mababang rango. Hindi ko papayagang may mapaslang sa kanila. Pero gusto ko ring tumupad sa sinimulan ng ninuno natin, Lola. Teka, Damian. Naririnig mo ba yung naririnig ko? Ah. Malalim na paghinga yun Rinig ko, Lola Ime. May tao. Habulin natin. Nanlisik ang mga mata ni Namang Damian at yung tinatawag niyang Lola Ime habang palingon-lingon sa paligid. Kumaripas kami ni Edward at mabilis na nakapagtago sa kakahuyan na nasa likod ng malapad na katawan na puno ng mulawin. Kahit natatakot, sinubukan kong pakalmahin ang tulalang si Edward. Naniniwala ka na sa akin ngayon? Hindi ko alam. Ngayon lang ako nakakita ng ganun, pre. Unang beses ko lang di makakita ng aswang. Pero hindi pa yan ang totoo nilang anyo, pre. Ihanda mo ng sarili mo sa tunay na itsura nila. Panigurado. Susunod sa atin yun. Diyos ko, Diyos ko. Paano to? Ano gagawin natin? Katausan na ba natin? Ayoko pa namang mamatay, Jerome. Marami pa akong pangarap sa buhay. Huminahon ka. Malayo tayo sa kanila kanina. Kaya alam kong hindi nila tayo namarkahan. Tsaka hindi tayo maririnig nun basta-basta. Lalo na nung kalmado tayo. Ang kaso lang, kinakabahan ako. Dahil mataas na uri pala sila ng aswang. Kaya ibig sabihin, may itim silang kapangyarihan na pwedeng gamitin nila para matuntun tayo. Paano naman tayo kakalma? Sige, sabihin mo. Paano nga kung may kapangyarihan sila? Ano gagawin natin? Hindi ko rin alam, pre. Natatakot din ako. Pero siguro naman, marunong ka magdasal. Manalangin ka na lang. Hindi niya tayo pababayaan. Subukan na yan sa tuwing lumalaban tayo. Tama nga. Tama ka, pre. Pasensya ka na sa mga sinasabi ko sa iyo, ha. Huwag mo kong ipapalapa sa kanila. Parang awa mo na. Biro lang yun, pre. Pero sabi sa iyo kakainin mo yung pang-iinsulto mo sa akin. Ayaw mo ba maniwala na may aswang, ha? Pero bakit ganon? Ba't hindi agad tayo kinain? Hindi ba sabi mo, agresibo sila at mabibilis? Saka, si Ate Alma, aswang din kaya siya? Yan din ang pinagtataka ko. Palagay ko nga, isa sa kanila yung silweta na nakita natin. Pero hindi rin tayo inatake nun. Si Ate Alma naman, kung aswang siya, bakit takot siya sa musang? O kalabas niya lang ba talaga yun? Tsaka, narinig ko kanina, sinasabi nilang kukunin nila ang loob natin. At may misyon sila sa atin. Hindi ko alam, pre. Gulong-gulo pa ako hanggang ngayon. Lalo naman ako na wala talagang alam tungkol sa aswang. Pero kailangan nating mapaniwala si Kernel para makapaganda tayo o makaalis sa lalong madaling panahon. Tama ka. Doon na lang din natin pag-usapan ng lahat, pre. Maaaring may connection din to sa misyon natin. Pero teka, parang papalapit na sila. Ha? Kung gusto mo pang mabuhay, tumahimik ka at magdasal na lamang sa isip. Tiniis namin ang nakakasulasok na hangin at amoy ng aswang na nakakasuka dahil parang nabulok na laman. Sa unang pagkakataon, kapareho nga sila ng silwetang nakita namin ang itsura nila. Parang malaking musang pero mas mahaba ang kuko sa paa at kamay. May mabuhok na balat, mahaba at matulis na dila tapos parang unggoy kung gumapang. May katandaan sila sa anyong tao pero ang bilis-bilis nilang gumalaw. Malas din na doon pa sila tumigil malapit sa amin para mag-usap. Sigurado ka ba, Damian? Sigurado ka bang dito nagtungo yung mga sumisilip sa atin? Oo, Lola Ime.
Pero hindi ko alam kung bakit hindi ko na sila nasundan. Hindi hamak na mas mabilis tayo kesa sa kanila. Sa tingin ko, nagtago lamang sila sa kung saan. Bakit kaya hindi na lang tayo gumawa ng ritual para maabutan sila? Huwag, Damian. Hindi tayo nakasisiguro kung ilan sila o kung talaga bang tao sila. Tandaan mo, may ibang lahi rin na galit sa atin. Kung gagawin natin ang ritual, matagal na proseso at maaaring magpahina pa sa atin. Alam namang may mga nilalang na kayang sumipsip ng itim na kapangyarihan. Alam ko yon, Lola. Malabo rin namang ibang aswang yon. Sigurado akong tao ang mga yon. Ilan sa mga sundalo na nagmamanman sa atin. Kung totoo nga ang sinasabi mo, mahihirapan tayong kuhain ng loob nila. Ang masama pa, malalaman at maniniwala ang mga kasama nang nakarinig sa atin. Mauunahan tayo pag nagkataon. Baka tumakas sila o kaya'y atakihin nila tayo, Damian. Posible nga, Lola Ime. Kung ganon, patutulugin lang natin sila ngayong gabi. Alam kong hindi kaagad makakalabas at makakauwi ang mga nakarinig sa atin. Lalo na't nalaman nilang aswang tayo. Hindi agad sila makakapagplano. Kaya bukas Teka, Damian. Huwag dito. Baka nandito lang sila sa paligid. Sa bahay na lang natin pag-usapan ang plano. Tara na. Matapos yun, para kaming nabunutan ng tinik ni Edward at sabay na nakahinga ng maluwag. Pero sinigurado pa naming wala na sila bago lumabas at sandaling pinag-usapan ang narinig. Matalino mga aswang na to, pre. Hindi pangkaraniwan. Hindi sarado ang isip. Naninigurado sila at nagpaplano. Tanda mo pa yung sinabi ko na may ranggo ang mga aswang? Tama nga. Na mataas ang posisyon nila. Oo, pre. Kahit mga nila ang ilang tao kung mag-isip eh. Para silang hindi mga halimaw. Pero ano yung sinasabi nilang itim na kapangyarihan? Doon kasi nanggaling ang kakayahan nila na maging aswang. Sumpa kumbaga na ginamit nila para kalabanin tayong mga tao. Pero may mga nilalanga tulad ng mababarang na kayang kuhain yon mula sa kanila. Iba pa doon ang barang ng kadiliman na kayang kumontrol ng isip ng aswang. Hindi ko naman naiintindihan yung mga pinagsasabi mo, pare. Basta maniwala ka na lang sa sinasabi ko. Ang mahalaga, nag-iingat din sila sa atin. Dahil may mga baril tayo. Kahit paano, maliligtas pala tayo nito mula sa mga karaniwang aswang. Oo na. Naniniwala naman ako sa iyo eh. Mabuti na lang pala na bitbit natin tong mga baril. Di lang tayo basta-basta mamamatay. Kaso, nakakakaba pa rin, Jerome. Ano nang plano natin ngayon, ha? Gusto mo ba sundan natin sila? Para malaman natin kung anong binabalak nila bukas. Ha? Huwag na. Masyadong delikado. Ang mabuti pa ay bumalik na tayo sa kubo bago pa magising si Kernel. Tumango na lang ako kay Edward at nang lumabas kami sa kakahuyan, hindi namin makita ang mga kabahayan. Teka, saan nga ba tayo nanggaling? Nasaan na yung mga bahay, pre? Hindi ko rin napansin. Pero hindi ba dito papunta yung mga aswang? Sa kanan ng mulawin? Kaliwa nga ang nasa isip ko eh. Ano ba talaga? Natataranta na kasi ko kanina eh. Kaya hindi ko masyadong natanda ng mga daan. Amo, makikita din natin yon. Sige, subukan lang muna natin ang kaliwa ng puno. Baka sakaling yan nga ang tamang daan.
Diyos ko. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit balisa ka tungkol sa aswang. Ibang klase pala ang takot na dulot niyan. Lalo na nung unang alam natin na wala tayong laban. Sa mga rebelde terorista naman may paraan talaga. Ako naman ang mga asar sa'yo ngayon. Sabi sa'yo ang yabang-yabang mo kasi. Liga na nga, bilisan mo. Pre, bakit parang palayo tayo ng palayo dito? Saglit lang naman tayo tumakbo Hindi ba ilang minuto na tayong mabilis ang lakad? Kaya dapat may natatanaw na tayong bahay dito pa lang. Hindi ko na alam to. Oo nga Bumalik na tayo. Mahirap na. Baka sa kawalan pa tayo makapunta nito. Pabalik na sana kami nang biglang may narinig kaming pag-ingit na tila ba galing sa isang dalaga. Teka, babae yun Tulungan natin, pre. Ano ba yan? Lagi na lang tayong may naririnig na umiiyak. Pero hindi kaya aswang yan, pare. Baka delikado yan. Halika na, pre. Ibang kutob ko rito. Palagay ko, biktima to ng aswang. Pero silipin lang muna natin para sigurado. Paano naman natin masusundan yan, pare? Saan pa nanggagaling yung tunog na? Ang layo-layo na natin sa pinagtaguan natin, O baka lalo pa tayong maligaw kapag sinundan natin yan. Natandaan ko naman ang daan papunta doon sa puno ng mulawin, pre. Tsaka palagay ko doon lang yun ang galing sa maliit na daan. Doon, O siya, sige. No choice naman ako, pare. Hindi ko kayang mag-isa dito. Kaya tara na. Punta na natin yung babae. Diyos ko, sana hindi itong tiyanak o engkanto. Parang awa nyo na po. Isang bahay na gawa sa pawid ang bubong ang natagpuan namin. May pader na gawa sa pinagdikit-dikit na matitibay na haliging kawayan na nakabaon sa simento at binalutan pa ng kawad. May ilaw sa labas ngunit madilim at sarado ang mismong kubo. Doon nagmumula ang iyak na unti-unting lumalakas at parabang alam ng babae na nandoon kami sa labas ng kubo. Tulong! Parang awa niyo na! Alam kong may tao dyan! Pakawalan niyo ako! Ba't niyo ba ako kinulong, Ate Alma? Mang Damian! Kayo ba yan? Pakawalan niyo ako! Parang awa niyo na! Pre, mukhang biktima nga ito ng mga aswang. May kulungan pala dito. Ano kaya gagawin nila sa kanya? Ano pa? Malamang sa malamang. Kakainin nila yan. Baka napadpad lang yung dalaga dito Gaya ng mga nawawalang tao na natagpo ang wakwak ang tiyan. Kailangan nating iligtas yan, pre. Paano? Saradong-sarado yan. Tsaka wala tayong mga gamit, Kaya yan. Saglit. Tanungin natin siya. Ha? Ililigtas ka namin. Pero tulungan mo rin kami. Paano ka ba nila kinulong? At saka saan ka namin pwedeng ilabas? Sa bintana! Bintana ito, Jerome. May bintana sa likod pero nakasarado pa rin to Kaya mo ba tong buksan sa loob, ate? Hindi siya sumasagot, pre. Ate, nandyan ka pa ba? Teka, ililigtas ka namin. Kumapit ka lang. Teka. Tara, pre. Kaya yan. Sirain na natin. Sige. Mabuti na lang at malakas kami ni Edward saka malutong na rin ang mga kawayan kung kaya't madali naming nasira ang bintana. Sa wakas, nasira din natin. Nasaan na yung babae? Nakagapo siya sa poste, pre. Hindi na gumagalaw. Tumalon na tayo, bilisan mo. Sige. Ate! Ate, gising! Kumapit ka.
Ililigtas ka namin. Gumising ka. Dala mo ba yung bayoneta mo, pre? Kalasin mo na yung tali, bilis. Oh, ito na. Sige ate, huminga ka lang. Malapit na. Maliligtas ka na namin. Nabutol ko ng lahat ng tali, pare. Tara na. Ate, hayaan mo buhatin kita ha. Edward, pre. Oh. Mauna ka na. Iaabot ko siya sa'yo. Abutin mo siya, pre. Ingatan mo ha. Baka mahulog. Akin na. Medyo mabigat. Tara na, pare. Tumalog ka lang. Ilipat mo sa akin ang babae. At mauna kang tumakbo. Nandun yung mulawin, oh. Pagkalagpas doon, siguradong matatanaw din natin ang mga bahay. Pero huwag kang didiretso agad, ha. Kailangan nating ibahin ang daan para walang makatunog sa atin. Sa oras na may makakita sa atin, pre, tiyak nakatapusan na natin nun. Dali-dali kaming tumakbo hanggang sa matanaw nga ang mga kabahayan. Sa sandaling yun, dahan-dahan na lang kaming naglakad. Ayun, oh. Nakita na natin yung mga kubo, pare. Pero papaano? Saan tayo dadaan dito? Kumanan tayo. Doon tayo nang galing eh. Tsaka mas okay na malayo ang pagitan natin sa mga bahay. Dito tayo dumaan sa medyo magubat. Baka kasi may mga gising pa sa kanila. Pero malalim na ang gabi, pare. Kaya naman natin maglakad ng tahimik at mas mabilis nating madadala sa grupo. Ang babae doon. Hindi pa rin ako nakakasiguro. Hindi natin alam kung sino-sino sa kanilang aswang. Kailangan natin mag-ingat. Sige, ako naman na magbubuhat dyan. Pangunahon mo't baka maligaw pa tayo kapag ako ang nauna. Tara. Sabayan mo lang yung pagkakbang ko, ha? Ilang minuto lamang ay tanaw na namin ang kubo. Agad naming inihiga doon ang babae at ginising sina Colonel. Colonel! Colonel! Gising! May kailangan kayong makita. Ano ba yan? Ba't di pa kayong nagpapahinga? Maaga tayo bukas ah. Bumangon po kasi muna kayo, Colonel. Kailangan nyo makita to. Ano ba? Teka. Sino yan? Saan kayo nang galing na dalawa? Ba't may dala pa kayong babae? Nakita namin yan, Colonel, sa kakahuyan. Nakakulong sa isang kubo. Tapos nakagapos po. Ang dami rin niyang sugat. Tignan ninyo. Ba't naman kaya naroon siya? At paano kayo napadpad doon? Ano bang pinaggagawa niyo? Baka hindi nyo po maintindihan ng maayos, Colonel. Pero, isa lang na naiisip namin ni Edward. May kinalaman to sa misyon natin. Patunay yung mga pasahan niya sa katawan, oh. Baka biktima siya ng pambubugbog. Baka napadpad lang siya dito. At isa siya sa mga taong nawawala. Sino naman ang gagawa niyan dito, Dominguez? Doon sa ina, pinaghihinalaan niyo na ngayon sina Alma at Mang Damian. It's too early to say that. Alam niya, lalong-lalo ka na, Dominguez. Pero sir, sa kanilang baril lang naman malapit yung kulungang yun. Oo, kanina, hindi ako naniniwala kay Jerome pero may narinig din kami tungkol kina Mang Damian. Sa bibig mismo nila nang galing, sir. Na ano? Sabihin niyo, saan ba talaga kayo nang galing? At anong nalaman ninyo? Naaswang si Mang Damian, Colonel. Oh. May kinausap siyang matanda kanina sa isang bahay. At narinig naming may plano sila sa atin bukas. Kaya kailangan na rin nating mag-usap-usap ngayon. Aswang? Ano kalokohan ito, Fabian? At kasama ka rin dito, Dominguez. Kayo pa naman ang inaasahan ko dito. What you're saying is pure nonsense. Hindi niyo talaga maiintindihan kung hindi kayo naniniwala, Colonel. Kitang-kita ng dalawang mata namin yung anyo nila. Magtiwala naman kayo sa amin. Ni minsan hindi ako nagsinungaling sa inyo.
Kaya paniwalaan nyo kami. Ewan ko. I don't think I can believe you in this matter. Hintayin na lang natin magising ang babae para matanong natin kung anong nangyari sa kanya at kung may alam siya tungkol sa baryo. Nahimatay lang ba ito? O kailangan ding gamutin? Nawalan lang yan ng malay, Colonel. Baka dahil nga sa mga pasa niya, saka pwedeng gutom na rin yan. Kaya ganyan siya. O siya. Kayo na bahala dyan. Eat your fish. Gisingin nyo na at pakainin para malaman nating lahat kung nahihibang na ba talaga kayo o hindi. Pero good job pa rin on finding clues on the mission. Kailangan lang talagang patunayan nyo ito. Dahil kung hindi, malilintikan kayo sa akin. Tsaka nakakahiya kinamangdam yan. At baka wala naman silang alam tungkol dyan. Tumango lang ako at agad na tinulungan si Edward para intindihin ang dalaga. Katakataka rin talaga yung mga bilog-bilog na mga pasa niya na parabang kagat ng mga insekto. Pero hindi ko na muna pinansin yun noon at sa halip ay naghanda ng makakain. Tapos unti-unti namin siyang ginising. Ate! Ate, gising! Kailangan nyo kumain. Ate! Ate, kailangan nyo magpalakas. Ate, gumising kayo. May kailangan din kaming tanungin sa inyo. Kaya, gumising ka na please. Tama na! Tama na! Ano bang nangyayari sa akin? Pre, ano ba nangyayari dyan? Ba't ganyan? Di ko alam. Baka na-trauma na siya. Ate, hindi ka namin sasaktan. Kami ito, yung nagligtas sa'yo kanina. Sino kayo? Saan niyo ako dinala? Saan niyo na naman ako ikukulong, ha? Nasaan ako? Kasama kayo ni Damian, no? Siya kayong bruhang Alma na yan at siya na yon. Bitiwan niyo ako! Hindi. Ang totoo niyan, niligtas ka namin mula sa pagkakakulong mo. Tingnan mo. Malaya ka na ngayon, oh. Hindi ako naniniwala. Sasaktan niyo rin ako. Papatayin niyo lang ako. Patayin niyo na lang ako kung sasaktan niyo rin lang ako. Pare-parehas kayo. Hindi. Maniwala ka sa amin. Niligtas ka namin mula sa mga yon. Eto nga, oh. May pagkain at tubig kaming inihanda para sa'yo. Pagpalakas mo yan. Alam namin naghina ka dahil sa kinulong ka nila. Kumalma ka na lang muna. Naiintindihan namin yung pinagdadaanan mo. Nagpatuloy sa paghingalo ang babae habang tinititigan ang mga makakaing inilagay sa harap niya. Pero unang subo pa lamang niya sabay kaming nagulantang ni Edward. What? Ano to? Bakit? Anong mali sa pagkain? Panisa ba, ate? Ang asim. May bawang ba to? Hindi to pwede sa akin. Anong hindi pwede? Sinaing na isda lang yan. Natural, may suka at bawang yan. Wala. Hindi. Ayos lang. Sadyang hindi ko lang talaga yan gusto. Ayos lang. Ayos na ako. Kaya ko naman yung gutom. Salamat. Walang emosyon, para kaming binuhusan ni Edward ng malamig na tubig nang marinig yun mula sa babae. Sa isang iglap, nawala ang pagkataranta niya na parabang nagmamaang-maangan. Sa mga sumunod pa, iniba na niya ang usapan. Teka. Ako nga pala si Celia. Huwag niyo na akong iate. Total, magkakaedad lang naman yata tayo. Pasensya na kung medyo nasigawan ko kayo kanina. Takot na takot kasi talaga ako sa mga nangyayari dito. Ayos lang. Naiintindihan ka namin. Pero pwede mo bang ikwento kung bakit ka nandoon? Saka kung anong ginagawa mo dito? Ang totoo niyan, napadpad, oo. Napadpad lang ako dito, galing dyan sa baba, sa may Candelaria. Tapos dun ko nakita yung baryo. Ngayon ko nga lang nalaman na may nakatago palang lugar dito. Pagkatapos, Sige lang. Sige lang. Kung hindi mo kayang ituloy, ayos lang.
Hindi. Kailangan niyong malaman to. Palagay ko rin kasi napadpad lang kayo gaya ko. Kaya ganti ko na rin ito sa pagligtas niyo sa akin. Sige. Salamat, Celia. Ay, teka. Ako nga pala si Jerome. Tapos ito si Edward. Mga sundalo kami. At yung ibang kasama namin. Baka nandyan lang sa tabi-tabi nagmamanman. Pero, ano pa nga bang nangyari? Anong nalaman mo? Ganito kasi yon. Mabait naman sila nung una. Tinanggap nila ako, pinakain, at hindi muna pinauwi. Pero kinabukasan, kinagabihan pala noon. Pinagtapat nilang, teka hindi. Nagpakita sila ng anyo nilang wakwak sa akin. Agresibo, pangit ang itsura, mabaho at naglalaway pa. Takot na takot ako noon. Sobrang dami nila, wala akong magawa. Akala ko katapusan ko na noon. Pero, anong nangyari? Bakit hindi ka nila pinaslang? Sabi nila kailangan ko raw matuto. Matutong hindi kumain ng tao, kumain ng tao. Gusto nila ako maging wakwak. Jerome, Edward. Tapos kung hindi raw ako papayag, kakainin nila ang mga lamang loob ko. Tapos itatapon sa kung saan. Kaya pumayag na lang din ako. Dahil ayoko pang mamatay. Wakwak? Ano yun, pare? Uri ng aswang yun, pre. Pero ang tanong ko, Celia, paano ka naman magiging wakwak? Yun nga, nung kinulong nila ako, kung ano-anong pinagagawa nila sa akin. Ginugutom, binubugbog, pinapagod at pinahirapan. Pinapakain nila ako ng mga hilaw na karne ng mga hayop na ayaw kong kainin. Kaya hinangina ako at puno ng sugat. May ilang pagkakataon na napipilitan ako dahil hindi ko kinakayang sakit. Pero kapag napuno na ng karne at dugong ilaw ang katawan ko, doon na nila isasagawa ang ritual. Ritual? Ang ritual ng pagiging aswang? Kaya ba nila yon? Hindi sila basta-bastang aswang. Mataas ang posisyon ng damya na yan. Tsaka sina Almatsyon. May itim silang kapangyarihan. Lalo na si Lola Imi na siyang gumagawa ng mga ritual. Sobrang sakit kapag ginagawa niya yon. Para akong sinusunog ng buhay. Pare, tama nga tayo. Aswang nga sinamagdam yan. Pero, paano yan mamaya? Sigurado nga atake yung mga yan. Anong gagawin natin? Hindi ko alam, pre. Pero wala na tayong takas dito. Mahahabol at mahahabol nila tayo. Mabibilis at agresibo ang mga wakwak. Tanging paglaban lang ang magagawa natin. Besides, it's our mission na patigilan na yung pagkawala ng mga tao. Pero paano ba natin malalabanan yung mga wakwak na yan? Colonel? Pasensya na kung hindi ka agad ako naniwala sa inyo. Kala ko, nahibang lang talaga kayo. Pero pagkatapos marinig ko yung sinabi ni Celia, hindi na ako magdududa pa. Celia, ako nga pala si Colonel Eric. Colonel, may kahinaan sila, ang utak. Lagi nilang puntiri ang isip. Kaya pilit nilang kontrolin ako dahil kapag nangyari yon, tuluyan ako magiging mabait na aswang. Tuluyan ako magiging aswang. Kaya kung matatamaan yung ulo nila, tsak na mamamatay yon. Pero mahirap pa rin kalabanin ng may itim na kapangyarihan. Hindi niyo ako makakaya. Anong ikaw? Ito kako, yung itim na kapangyarihan. Baka hindi niyo kayanin. Parang marami ka rin palang nalalaman tungkol sa mga aswang, Celia. Nakapagtataka na hindi mo sila naiwasan nung una pa lang. Yun din ang ipinagtataka ko. Pero hindi niyo agad basta-basta mababasa ang mga wakwak. Kahit na may alam pa kayo tungkol sa mga iyon. Ikaw nga, Jerome. Nakarating pa kayo dito. Kahit na may alam ka rin tungkol sa aswang. Kung sa bagay, pero kailangan namin itong kayanin, Celia. Para hindi na ito maulit. Para wala nang kagaya mong napadpad lamang. Ang mawala at matagpo ang wakwak na ang tiyan. Hindi namin yun mapapayagan. Kung gusto niyo, hayaan niyo akong umuwi sa amin. May kilala akong ilang may alam sa aswang. Pwede ko silang papuntahin dito. Baka matulungan nila kayo. Teka, kaya mo na ba? Gusto mo pasamahan kita sa mga tao ko? Ayos na ako, Colonel. Nakabawi na ako ng lakas. May oras pa naman.
para makauwi ako. At tulog pa rin ang mga wakwak. Pero mag-ingat kayo pagdating ng alas 5. Kahit sa umaga, may angkin silang lakas. Ihanda niyo mga emosyon niyo. Dahil hindi malabong may mamatay sa inyo. Sige, Celia. Pero sigurado ka ba? Oo, Jerome. Kailangan kayo dito. Kaya ko na yung sarili ko. Napadpad nga ako mag-isa dito eh. Kaya ko ring umuwi panigurado. Salamat ulit sa pagligtas niyo sa akin. Malalim ang ngiti ni Celia bago tuluyang lumakad ng mabilis. Hindi masyadong malinaw ang pagkatao niya noon. Mabilis magpalit ng emosyon, nauutal at pawang may tinatago. Pero baka dahil lang sa trauma. Ang mahalaga noon, naligtas namin siya at kailangan na lang naming pigilan ang ugat ng lahat ng nangyayari. Kaya nagplano kami ni na Colonel at Edward. Ngunit mga ilang oras lamang isang pangyayari ang gumulat sa aming lahat. Ano yun? Parang sa kakahuyan galing yun ah. Tara, punta natin. Let's go, soldiers. Faster, but don't starve. Move it! Move it! Hindi pa natin alam kung hanggang saan ang kaya ng kalaban. Tsaka kung saan galing ang sigaw. Fabian, Dominguez, pangunahan nyo. Kapit, sir. Kanan! Yung mga kasamahan natin, Ano? Anong nangyari? yung mga tiyan nila, wala nang laban. Wakwak na yung mga tiyan nila, Colonel. Umaatake marahil. May mga nakatunog sa plano natin at sa pagkuha natin kay Celia. Kaya inunahan na tayo. Kailangan na rin natin kumilos. Rat-ratin na natin sila! Sige na. Move it! Move it! Tabunan lang muna natin sila. Bumalik tayo sa baril. Mas makaka-open fire tayo doon habang tulog pa yung ibang aswang. Pero Colonel, kailangan nating sipatin yung pinakaulo nila. Hindi sila mamamatay kung sa katawan nila tatama ang bala. Bahala na Dominguez. Basta let's go back to the side. Mas may advantage tayo doon kaysa dito sa gubat na malamang pamilyar sa kanila. Let's go! Move it! Move it! Malamig ang pawis ko habang dali-daling tumatakbo pabalik sa kubo. Doon ay sinalubong kami ni Mang Damian, Aling Sean, Ate Alma, pati ang matandang kausap ni Mang Damian. Nasa likod nila ang grupo ng mga tao na halos buong baryo na. Pero parang kinakabahan ang kanilang mga itsura habang kami nakahanda ng magpaulan ng bala. Sandali! Sandali, Eric, Jerome, Edward! Pag-usapan natin to. Hindi kami ang inyong kaaway. Narinig namin ang sigaw at kung iniisip niyong kami ang may gawa nun, nagkakamali kayo. Hayaan niyo kaming magpaliwanag. Anong paliwanag sa sasabihin nyo? Pinasnang ng mga katulad yung mga kabaro namin. Wakwak ang tiyan ng kasama namin, Alma. Walang normal na tao na kayang gawin yon. Kayo lang ng mga aswang. Kung hindi kayo ang gumawa nun, sino? Oo, aswang kami. Pero mababait kaming aswang. Eric, Jerome, Edward. Kung sino man ang nakarinig sa inyo kagabi ng usapan namin ni Lola Eme, totoo yun. At balak din naman naming ipagtapat agad. Pero ayaw namin kayong matakot. Tama si Alma. Aswang kami. Pero tiwalag na kami sa lahi na kumakain ng tao. Puro mga hilaw na hayop na lang kinakain namin, mga prutas at gulay, maliban sa mga bawal sa amin. Dati pa kaming naging taliwas sa pagiging halimaw ng mga aswang. Sinusubukan naming makihalubilo sa mga tao, kaya hindi namin agad ipinagtapat. Gusto naming makuha ang loob nyo at masabing hindi kami masasamang aswang. Kalukuhan! May aswang bang hindi masama? Para sa katulad naming mga mortal. Lahat kayo! Halimaw! Tsaka hindi naman namin alam kung talagang nagsasabi kayo ng totoo. Paano nyo yun mapapatunayan? Sa totoo lang, Jerome, hindi rin namin alam kung paano nyo kami paniniwalaan. Kapag sinaktan ko kayo o sinaktan nila kayo, magpapabaril kami sa inyo sa ulo. Kaya kong ibuwis ang buhay ko. Maniwala lang kayo, Jerome.
Mahirap kayong paniwalaan, Ate Alma. Lalo na't may itim kayong kapangyarihan. Paano kung nililinlang niyo lang pala kami? Kung lilinlangin lang din namin kayo, hindi kami makikipag-usap ng ganito sa inyo, Jiro. Alam kong may alam ka tungkol sa mga aswang. Kaya alam mo rin kung masasama kaming mga aswang. Kaya namin kayong ubusin kahit may mga baril pa kayo. Pero hindi nyo kaya ang bilis namin. Kaya paniwalaan nyo na kami. Huwag na sana tayong umabot pa sa gera. Hindi na kami pumapas lang ng tao. At lalong ayaw namin kayong paslangin. Pero, paano niyo ipaliliwanag sa amin? Yung natatagpo ang wakwak ang tiyan malapit dito. Yun ang tunay naming misyon, Mang Damian. Ang hanapin ang sanhi ron. Hindi ba kayo ang may kagagawa nun? Hindi, Colonel. Ang totoo niyan, kami ang kumakalaban sa mga lahi noon. At kamakailan ay nagapi namin silang lahat. Tanging si Celia lang ang natira na nahuli na namin. Pero kapatid siya ni Alma. At ang totoo na hindi talaga kumakain ng tao noon. Ikinulong lang namin para manumbalik yung kakayahan niya. Napigilan ang pagkain ng mga tao. Si Celia? Yung babaeng may sugat sa balat. Hindi ba tao yun na napadpad lang dito tapos biktima nyo? Yun ang kwento niya sa amin. Pinakawalan niyo si Celia? Oo, Ate Alma. Naawa kami sa kanya. Hinang-hina at parang binugbog. Pero kung kapatid mo si Celia, ibig sabihin aswang din siya, Edward. Sabi ko na nga ba Kaya pala nauutal-utal siya at parang wala sa sarili. Eto pala yung tinatago niya. Oh, teka. Kung gano'n nasaan si Celia? Huwag niyong sabing hinayaan niyo siyang makawala. Sabi kasi niya, uwi siya sa kanila at tatawag siya ng makakatulong namin para gapiin kayo. Malaking problema ito, Colonel. Si Celia ang may sala sa pagkamatay ng ilang kasamahan ninyo. Pinakawalan niyo pa siya. Pero bakit naman wala sa itsura ni Celia na aswang siya? At lalo na yung masamang aswang. Mula nung kumain siya ng tao nang hindi namin alam, parang nag-iba yung pagkaaswang niya, Edward. Magaling siyang mandinlang at magpaawa. Pero ang totoo, nakakalito ang ugali niya. Pero umaasa pa rin ako na babalik sa dati ang kapatid ko. Palagay ko, wala lang sa ayos ang kanyang isip. Tsaka yung mga sugat niya, hindi namin gawa yun. Kusang tumubo yun mula nang kumain siya ng mga tao. Mahirap basahin si Celia, pero paniguradong hindi siya kasapi ng mga masasamang aswang. May pagkakataong normal siya at parang kini-question ang kanyang sarili. Para bang wala siya sa sarili niyang pag-iisip. Kaya kailangan nating malaman kung nasaan na siya. Kailangan nating siyang hulihin. Kung gano'n mas madali siyang pabalikin ang pagiging mabait na aswang. Mas madaling malaman ang punot dulo ng kanyang sitwasyon. Teka, mga umusbong na sugat. Kontroladong isipan ng aswang. Anong sinasabi mo, pare? Sa lugar na may wakwak ang tiyan, may aswang. Sa lugar na may aswang, may mambabarang. Hanggat may barang, may aswang. Hanggat hindi napupuno ng sugat ang katawan ng aswang, na kontrolado ang isipan, mag-ingat sa barang ng kadiliman. Mag-ingat sa barang ng kadiliman. Ngayon ko lang naalala, matagal na palang sabi-sabihan ng mga manggagamot. Manggagamot ba ang lola mo, Jerome? Opo, Lola Ime. Lagi niyang sinasabi sa akin yan. At malakas ang kutob ko na yan ang pinagdadaanan ni Celia ngayon. Anong sinasabi mo, pare? Bakit parang naniniwala ka na sa kanila? Can we really trust them, Dumiges? May alam ka tungkol sa aswang. Pagkakatiwalaan ko ang desisyon mo. Tama sila, Colonel. Hindi natin kakayanin kung makikipagsabayan tayo. Kaya kailangan nating maniwala. Mas malaking problema si Celia. Mang Damian, Ate Alma,
Aling Sean, Lola Ime, kailangan nating mahanap si Celia. Nasa paligid lang yun, Jerome. Hindi siya lalayo, lalo na't na mahinang-mahina siya. Kailangang may magpapain na isa o dalawa sa inyo para lumabas siya. Siguradong lalabas yan. Sige, kami na lang ni Edward, Mang Damian. Pero saan? Doon natin siya abangan sa may puno ng duhat. Doon din namin siya nahuli dati. Pero hindi natin kailangan ng maraming tao. Sapat na kami ni na Lola Ime at Mang Damian. Oo, maiiwan na lang ako dito para magbantay. Ako rin, magpapaiwan ako rito. Pero magbibigay ako ng 3 taong makakasama nyo, Fabian, Dominguez. Copy, Tapos, sir. sir. Move, soldiers. Mag-ingat kayo. Bumalik kayo rito ng buo at maayos. Kayo rin, Alma. Salamat, Eric. Salamat sa pag-intindi. Itaga mo sa bato. Hindi namin kayo bibiguin. Malansa ang amoy ng hangin sa paligid ng duhat. Palatandaan na malapit nga lang doon si Celia. Tumago na rin si Mang Damian habang hinihintay namin si Edward na lapitan kami ni Celia. Sigurado ka ba nagagana to, pare? Paano kung kasabwat pala talaga nila si Celia? Dito pa lang natin malalaman, pre. Kung talaga bang mababait sila o hindi. Kinakabahan din ako pero magtiwala tayo sa ngayon. Wala na tayong takas dito. Tanging magagawa na lang natin ay ipagdasal na mabait nga sila. Ayoko pang mamatay, pare. Ayoko pang mamatay. Naratrating ko sila pag nagkataon. Andiyan na si Celia, pre. Maging alerto ka. Pero huwag ka munang magpapaalata. Kailangang mapalapit natin siya para maabot ang pampahinang ritual ni Lola Ime. Pare, ikaw na bahala sa akin, ha? Lord, Diyos ko po. Kayo na po ang bahala. Jerome, Edward, hindi ako nakauwi. May mga aswang na humahabol sa akin. Teka, doon ka na dumaan sa kabila. Paano ka napadpad dito? Kanina pa ako tumatakbo. Hindi ko na alam kung saan pa ako papunta hanggang sa makarating ako dito. Sina Damian ang humahabol sa akin. Mabibilis sila. Sinamang Damian ba ka mo? Kasama namin kanina si Mang Damian. At hindi ka naman hinahabol. Bakit, Jerome? Hindi ba kayo naniniwala sa akin? Hindi ba't sabi ko, wakwak sila? Bakit kasama niyo sila kanina? Celia, alam na namin kung ano ka. Alam namin Tulungan niyo na ako. Gutom na ako. Gutom na gutom pa ako. Hayaan niyong kainin ko kayo. Akma na sanang susugod si Celia nang biglang lumabas sina Lola Ime. Alma, Damian, ngayon na! Pigilan niyo si Celia! Jerome! Edward! Lumayo kayo! Celia, huli ka na! Huwag ka nang tumakas na! Hindi! Hindi niyo pwedeng gawin to! Erika! Huwag ka nang pumalag. Alam na namin kung bakit ka ganyan. Tutulungan ka namin. Huwag kang mag-alala. Babalik ka rin sa dati. Kaya huwag ka nang magpumilit pang lumayo. Sige na, Damian. Lola Ime, patulugin niyo muna to. Dinala namin si Celia sa kubo kung saan sinalubong din kami ni na Colonel at Aling Sean. Oh, ang bilis niyo naman. Mabutit na huli niyo ulit si Celia. Teka. Ibababa ko lang si Celia. Tama itong si Alma. Saka, salamat din sa tulong ni na Jerome at Edward. Kung wala sila, hindi natin mahuhuli ito. Good job, boys. Umuwi kayo ng buo, gaya ng sinabi ko. Oo po, Colonel. Salamat din at nandito si na Lola Ime. Hindi nila kami pinabayaan.
Salamat sa inyo. Hindi. Kami talagang dapat na magpasalamat at humingi rin ng paumanhin. Alam naming hindi na namin maibabalik ang buhay ng mga kasamahan nyo. Kaya patawarin nyo sana tong kapatid ko. Hindi ko alam kung kaya ko bang patawarin, Alma. Pero naiintindihan ko. Alam ko naman po na wala siya sa wisyo. At marahil, labag sa tunay niyang kalooban ang ginagawa niya. Kung kinukontrol siya ng mga barang ng kadiliman, paano niyo ba siya matutulungan? Mapupuno na ng sugat ang katawan niya. Ito kasi ang bilang ng napatay niya, kung saan sinisipsip ng barang ng kadiliman ang kapangyarihan gamit ng mga pasana ito. At kapag napuno ng sugat ang katawan ni Celia, tuluyan na siyang magiging alagad ng mga mambabarang na yon, hindi ba? Oo, Jerome. Kaya ngayon din, kailangan ng isagawa ang ritual. Kailangan nating maalis ang sumpa sa kanya at matunton ang mismong barang ng kadiliman na sa tingin ko'y sila ring lalapit sa atin. Kung ganon, hindi pa rin tayo pwedeng umalis, Colonel. Baka tayo ang matipuhan ng mga mambabarang na yon. Pag nagkataon, mas delikado ang buhay natin sa kanila. Oo. Nandito na tayo. Tapusin na natin hanggang huli, Dominguez. Total. It's part of the mission. Pero, ano po bang maitutulong namin, Lola Amy? Kami na ang bahala ni na Damian. Umantabay lang kayo. Lalagyan ko rin ng basbas ang mga armas nyo para may panlaban kayo kung sakaling dumating ng mambabarang at kontrolin ang ilang mabababang uri ng wakwak dito. Damian, hawakan nyo na si Celia. Higpitan nyo. Nagsimula na ang ritual at hindi maintindihan ang sinasabi ni Lola Ime. Si Celia naman nagpupumiglas nga at parang init na init. Nanlilisik ang mga mata. Umuusok sa galit at kung makakawala ay siguradong magwawala. Pero mabutit madaling ang natapos ang ritual, pero tama si Lola Ime. Paparating na sila. Sino, Celia? Sino? Ang mga barang ng kadiliman, Ate Alma. Sa puno ng balete lang sila nakatira. Sila ang kumokontrol sa akin. Patawarin niyo ako. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Puminahon ka, Celia. Maayos ka na. Huwag mo na munang pagurin ang sarili mo. Hindi ka na muling makokontrol ng barang ng kadiliman. Pagpasensyahan mo na rin ako. At hindi ko agad naisip ang tungkol sa kanila. Akala ko, wala sila dito. Si Jerome na nga lang ang nagpapaalala sa akin ng lahat. Jerome, patawarin niyo ako. Alam ko yung ginawa niya para sa akin. Pero kahit na gusto kong pigilan, hindi ko talaga magawa. Kumalma ka na muna, Celia. Maganda kayo. Malapit na ang mga mambabarag. Nararamdaman ko. Sobrang lakas ng presensya ng kapangyarihan nila. Lola Amy, kailangan niya ng basbasan ng mga armas nila. Ilapas niyo ang mga baril niyo. Colonel, Jerome, Edward, lahat kayo! Pagkatapos ng pagbabasbas, bumigat nga ang hangin at kahit na mag-uumaga na parang biglang dumilim ang paligid. Sa malayo naglalakad na parabang nakalutang ang dalawang matanda na may talukbong ng itim na tela. Walang emosyon ang mga mukha nila. Umanda kayo! Mga wakwak. Pinigilan niyo ang plano namin. Talaga bang gusto niyo kaming makalaban? Ngayong nasira nyo na yon, dapat handa kayo sa ganti ng barang ng kadiliman. Hindi pa ba kayo susuko? Hindi! Hindi kami natatakot sa inyo. Hindi nyo kaya ang puwersa namin! Masyado kayat ang mayabang pinunong aswang
Wala sa kalingkingan kong itim na kapangyarihan mo. Hindi niyo alam kung hanggang saan ang kaya namin. Pati kayong mga tao kayo. Pati kayo na andito. Talagang nakialam pa kayo sa mundo ng mga katulad namin. Mga demonyo kayo! Ang dapat sa inyo, mawala na sa mundo para matigil na ang paglapastangan nyo sa mga katulad namin! Matapang ka, bata. Kapag natalo namin kayong lahat, ikaw mismo, gagawin kitang alagad ko! Hindi ako sasama sa iyo at lalong hindi nyo kami matatalo! Tingnan natin kung hanggang saan ang yabang nyo. Naging labanan ng ritual at orasyon ng tagpo. Pinipigilan ni Lola Ime, Mang Damian, Aling Son at Ati Alma ang dalawang mambabarang habang hinahayaan nilang barilin namin ang mabababang aswang na kontrolado ng mga mambabarang. Sa huli, nagkaubusan ng lakas hanggang sa pumasok si Celia sa labanan. Celia, ano pang ginagawa mo dito? Ate, alam kong nangihina kayo. Malakas talaga mga mambabarang. Pero sigurado, hindi nila kakayanin kung sasama ako. Huwag kayong sumuko. Nanghihina na ako. Hindi. Hindi ito, mahal. Paano ang lakas ng pulsa niyo? Hindi nyo na ako muling makukuha. Kailanman, hindi matatalo ng pwersa ng kadiliman ng kabutihan. Sinubukan pang tumakbo ng mga mambabarang pero nawala sila kasabay ng makapal na usok. Sabi ni Lola Ime, tanda iyon na nagapi na sila. Nagtagumpay kami at sa huli, nagkapatawaran din kami ni Celia. Kung hindi rin kasi dahil sa kanila, patay na kaming lahat. Oo, may ilan sa amin na hindi kinaya kahit ang puwersa ng kontroladong aswang. Pero kasama yun sa trabaho namin. Sabi nga nakabaon na talaga ang isang paa ng mga sundalo sa lupa. Pero pagkatapos noon, nagpaalam na rin kami kina Mang Damian, Celia, Alma, Aling Son at Lola Ime. Paalala ang baryo na yun na minsan kaming lumaban sa aswang pero hindi talaga naming pinaalam yun sa karamihan at lalong hindi yun lumabas sa publiko. Kaya na ibang pangalan rin talaga ang ginamit ko dito. Nais ko lang talagang ikwento para maibahagi rin ang mga natutunan ko. Ngayon, sundalo pa rin ako at patuloy na sumusubaybay sa mga channels nyo. Dati na talaga akong mahilig dito dahil nga pinalaki ng lola ko. Kaya gusto kong malaman nyo na may mababait talagang aswang at naging kaibigan pa nga namin sila. Kayo ba? Kung sakaling may mabait na aswang kayong nakasalamuha, kakaibiganin nyo rin ba? I-comment nyo naman kung bakit po at bakit hindi. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.